Kahapon mga kamaster, December 29, ang huling working day ng taong 2020 ay naglabas ng official statement ang Undersecretary for Finance ng DepEd na si USEC SEVILLA para po sa lahat ng mga teaching at non-teaching personnel ng DepEd. At sa episode nga na ito ay ating pag-usapan ang laman ng kanyang mensahe para po sa ating lahat kaugnay ng pamimigay ng SRI at Gratuity Pay ngayong taong 2020. Dear DepEd teaching and non-teaching personnel, on the last and longest working day of fiscal year 2020, let me give you some updates on the preparation for and processing of the 2020 SRI for eligible permanent positions and the 2020 Gratuity Pay for the COS and JOS. At para nga po sa lahat ng mga non-teaching personnel, ito pong December 29 ay totoo pong last and longest working day talaga, sapagkat sa araw na ito mga kamaster ay sinisikap po ng lahat, especially yung nasa mga finance sections po mga kamaster at sa mga cashiering sections, na maisubmit sa land bank ang lahat ng mga claims na pinoproseso po ng mga personnel ng DepEd kasunod doon po sa mga probisyon alituntunin na kinakailangan pong masunod sa pamimigay ng mga claims. Administrative Order or AO 37 on SRI and AO 38 on Gratuity Pay were officially released on December 21 and 28 respectively. The DBM Budget Circular on SRI was released on December 22. The FB page of the DepEd-Undersecretary for Finance issued these AOs and DBM-BC for dissemination of the information and for the concerned individuals to comprehend the provisions of the said AOs. Totoo po na noong mga araw na inilabas ang mga administrative orders na ito ay na-share po ni USEC SEVILLA sa kanyang Facebook page ang laman po ng mga nasabing administrative orders at maging ang DBM Budget Circular kung saan po nakasaad kung saan kukunin yung pera na ipambayad ng agency para po sa SRI. Ito po ang purpose nito mga kamaster ay upang mabasa po nating lahat at maunawaan po natin ang laman ng mga nasabing administrative orders at malaman din kung saan nanggagaling or manggagaling ang budget pondo para sa SRI na ipamimigay para sa ating lahat. At noon ngang December 23 mga kamaster ay naglabas ng official statement ang DepEd sa pamamagitan ni USEC SEVILLA kaugnay po sa proseso, steps na gagawin ng DepEd upang masiguro po na tayong lahat ay makakatanggap ng SRI meron man o walang savings ang ating nasasakupang division office. At dahil nga po sa official statement na ito mga kamaster ay dito po sa ating YouTube channel ay atin pong ipinaliwanag na maaari pong abutin ng taong 2021 ang pamimigay ng SRI dahil po sa napiling proseso. Number 2, even if you want to immediately process and release the SRI and GP, there are procedures that DepEd has to comply with before we can grant the said benefits or incentives. Remember that DepEd is the biggest employer in the entire government of bureaucracy, and we are almost 1 million personnel in total now, extensively distributed to various schools, division and regional offices and central office. Sa isa po sa ating mga videos ay sinabi po natin na mayroong madaling proseso na pwedeng gawin ng DepEd. Yun ay hayaan ang bawat division office na mamigay ng SRI based sa kanilang available na savings. Pero sa paraang ito mga kamaster ay sinabi rin po natin na hindi po magkakaroon ng pantay-pantay na SRI ang lahat ng mga DepEd personnel o kaya maaaring wala pong matanggap na SRI ang karamihan kung wala naman pong savings ang kanilang division office. Kung kaya sinisiguro ng DepEd na ang halos 1 milyong personnel nito nationwide saan man kayo ng division ay magkakaroon ng SRI sa pamamagitan po ng procedure na pinili ng DepEd through DBM. Number 3, SRI and GP are both sourced from the available savings or balance of funds of the entire agency. Hence, the DepEd's SRI of 10K each
We need a total savings of 10 billion pesos to generate. Your finance offices are working very hard to consolidate and identify more funding sources to reach this 10 billion fund balance. Okay, sa 1 million personnel ng DepEd nationwide makamaster na bibigyan ng 10,000 pesos SRI ang bawat isa, kinakailangan po makalikom ang agency ng 10 billion na kabuuang pondo. And kasi po, December 21 na po na ilabas sa public ito pong AO tungkol po sa SRI. And by that time mga kamaster, karamihan po sa ating mga division offices ay halos nailabas na po nila ang kanilang mga pondo based po sa kanilang budget na planado po na monthly disbursements. At dahil nga sa pagsunod ng mga division offices sa kanilang disbursement plan mga kamaster, ay pagdating ng December 21 karamihan po ay halos wala ng savings o kaya ay mayroon na pangang deficit sa kanilang budget. Ito ay isa sa mga dahilan kung bakit mahirap pong abutin ang 10 billion nationwide na pondo para mabigyan ng 10,000 pesos na SRI ang bawat eligible personnel ng DepEd. Number 4, coordination with DBM has been ongoing since the release of the SRI admin order, and we thank the DBM for its support, coordination, and cooperation to find ways for SRI to become a reality for all DepEd employees. Several letters to extend special accommodation to DepEd have been officially sent to DBM on this. Please see the copies of the letters attached to this post. So yun nga mga kamaster, dahil yung ibang division offices ay mayroong budget deficit at yung iba naman ay kukulangin ang kanilang available balance of funds para mabigay ng 10,000 SRI, sinikap ng DepEd na mag-request ng iba pang mga pundo mula sa DBM para masiguro na mayroong 10,000 SRI ang mga kawani nito. Kung kaya patuloy na nakipag-coordinate ang DepEd doon po sa DBM para magkakaroon ng budget. Number 5, what we can do now in DepEd is to use our remaining balances in the personal services or PS and also request for realignment or modification of available MOOE funds for SRI. Once DBM approves our request, DepEd can obligate the PS fundings and pay for the uniform SRI pay next year, 2021. If the MOOE 2020 funds is extended for use until 2021, we can also use those funds for additional SRI until we reach the available 10,000 pesos per employee. Pagdating po sa mga claims kagaya po ng SRI, ito po ay talagang kukunin mula sa personal services na budget at hindi po talaga doon sa MOOE or monthly operating and other expenses. At dahil nga based po doon sa AO ay pwede naman pong magagamit itong MOOE, ay kaya po sinasabi ni USEC SEVILLA na pwede pong gamitin itong MOOE pangdagdag doon sa PS balance na budget upang masiguro na magkakaroon ng 10,000 per employee na SRI sa susunod na taon. Number 6, we cannot compare DepEd to smaller agencies which can process and find funds for each smaller number of personnel. As DepEd family, we need to comply with the provisions of the AO and collectively accept the intention that we need to uniformly give to all eligible personnel. Yun nga mga kamaster, dahil sa dami po ng mga personnel ng DepEd na halos aabot ng 1,000,000 at kinakailangan po na mabigyan ng uniform amount ang halos 1,000,000 na ito, ay kailangan po na sikapin ng DepEd na makalikom ng kaukulan or saktong pondo para po sa pamimigay ng SRI. Iba po ang DepEd sa mga ibang agencies na meron lang maliit na number ng kanilang eligible personnel nationwide. Of course, mas maraming personnel, mas malaking pondo ang kinakailangan. Yun po ang nangyayari sa DepEd na hindi po nai-experience ng ibang agency. Kung kaya mas kaya po nila magbigay ng SRI kaagad-agad, lalo-lalo na dahil maliit lamang na pondo yung kinakailangan nila, di kagaya po ng DepEd. Number 7, we need your patience and understanding while we do the appropriate steps and processes. As DepEd family, let us still be grateful for the unexpected benefits we receive.
Let us please apply our teachings to our learners, which are values on professionalism, responsible social media practice, teamwork, and gratitude or compassion for others. December 23 pa lang mga kamaster ay sinabi na po ni USEC SEVILLA na it will take time at kinakailangan po ng patience mula sa mga personal ng DepEd kaugnay po doon sa proseso ng pamimigay ng SRI. Hindi po naging paasa ang DepEd in that case mga kamaster. Dahil December 23 pa ay na-orient na po tayo na kinakailangan ito ng mahaba-habang panahon at pasensya mula po sa mga personnel ng DepEd. Salamat at huwag kayong mag-alala dahil ginagawa ng kagawaran ng edukasyon sa pamumuno ng ating kalihim, Liling Magtulis Briones na maibigay ang nararapat para sa ating mga kawani. Ang hiling namin ay intindihin muna ang proseso at ang pagsisikap ng mga kasama niyo din sa DepEd na nagtatrabaho para mangyari ang pagbibigay ng inyong benepisyo sa pinakamadaling panahon. Maligayang Pasko at sana ay mas ligtas at manigo ang ating bagong taon ng 2021. An SEVILLA. Ang SRI 2020 mga kamaster ay hindi po kabilang sa mga regular na mga benepisyong matatanggap ng mga kawani ng gobyerno kung kaya hindi po ito kasali sa ating national budget taon-taon. Wala po tayong budget na inilagay para sa SRI dahil nga hindi ito regular. Ito po ay bahagi ng mga unexpected blessings po para sa ating lahat dahil nga naglabas ng administrative order ang Pangulo para ibigay ito sa mga kawani ng gobyerno. Kung kaya hindi po tayo dapat na magalit sa DepEd kung bakit walang available funds para sa pamimigay ng SRI dahil nga hindi ito nakasaad sa ating budget dahil ito ay hindi po regular na benepisyo. Sa susunod po na episode mga kamaster ay ating pag-usapan ang negative impacts po kung magkakaroon ng napakalaking pondo ang DepEd pagdating ng December 21 at kaagad-agad na makapagbigay ng SRI. Hindi po ito talagang napaka-positive kung malaki po ang SRI dulot ng savings dahil mayroon pong itong mga negative na impacts doon po sa performance ng agency. Yan po ang ating pag-uusapan sa susunod po na episodes dito sa ating YouTube channel. Hanggang sa susunod na lamang po na episode at sana po ay patuloy pa rin ninyong suportahan ang ating YouTube channel. Keep safe everyone.